Kimchi Chino! 오빠, Sa panahon na kung saan parang lahat ay negatibo. 'Di ba? Drama rito, drama dyan, problema rito, problema dyan, mga opisyal sa gobyerno dito, pinapaikot tayo. Ay, nako. Grabe, no, mahal. Parang kahit saan ka tumingin. Ay, nako. Topic na topic ngayon ang ating gobyerno at ang ating bansa all over the internet, pati na rin sa ibang bansa. Oo, hindi mo alam kung mapapasabi ka na proud Pinoy. Ay, nako. Hindi, ang akin lang naman dito, mahal. Ay nako, tama na maghalal tayo ng maling tao. Oo, sa maling tao ka na nga umibig. Ay nako, wag mo nang hayaang sa maling opisyal pa tayo magpatakbo ng ating bansa. Anyway, syempre nandito po ako. Oo, kahit stress ako sa mga nangyayari ngayon. Ang dami ko iniisip, duwagdag pa tong mga pinapasweldo ng ating buwis. Oh. Anyway, mahal. Andito na ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, fresh na fresh sa aming campaign dyan sa South Caloocan. Oy, pumunta kami diyan sa sa Toda diyan sa Mabini. Malapit 'yan sa dating City Hall ng Caloocan City. Shoutout natin ang mga Toda or tricycle driver diyan na talaga nga namang stress din sa mga kaganapan. Pero dahil sa aming campaign na nagpalaro kami, nagbigay kami ng merienda, papremyo, ay talaga nga namang na-cleanse ang kanilang mga stress. Kasi nga tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, maraming negativities ang umaaligid sa atin. Kaya ikaw na may jowa, dapat hindi kayo magpapadala. Dapat ang relasyon nyo ay hindi magpapatinag sa mga negative or mga bad news. Partikular na sa gobyerno. Huwag nyo kaya masira ang relasyon nyo dahil sa stress na yan, di ba? Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang 3 stress cleansing activities na pwede nyong gawin magjowa o di kaya, situationship? Pwede rin naman mag-asawa, di ba? O eto na, umpisa na natin, mahal. Inuuna natin, ang unang stress cleanser bilang kayo ay love team. Aba, eto na ang unang-una, digital detox. Ano ibig sabihin nun? Mag-date o kapag magkasama kayo, wala munang cellphone. Di ba? Wala munang tingin-tingin dyan sa Facebook. Wala munang tingin-tingin dyan sa Instagram o di kaya sa Friendster. May Friendster pa. Yung edad ni Kim Chino lumalabas. Wala munang tingin-tingin sa social media. As simple as that. Kung kayo ay magdi-date, kung kayo ay magka-quality time, make sure na talagang kayo lang ang mag-uusap, 'di ba? Magde-date kayo, hindi nakatingin pareho sa cellphone, hindi nakatingin sa social media because ang daling ma-distract ka ang daling makadistract ng social media. 'Di ba? Totoo lang, bawat balita dito minsan nga nakakainit ng dugo. Imaginein mo yung isang opisyal na talaga nga naman sumisweldo ng 300,000 samantalang si Kim Chino araw-araw umiere, tapos yun absenero, tapos may 300k ka monthly. Parang nasa maling industriya tayo, mahal. Oo, tayo'y sumasahod ng minimum pero yung iba dyan, absenero, 300k a month. Di ba? Unfair ng buhay. Anyway, mahal, ang sinasabi lang natin dito, make sure na para hindi kayo ma-stress ay bawasan ng cellphone duration para at least nakapag-detox tayo, particular na sa social media, 'di ba? Make sure na quality time ang lambingan na lang at get together with your loved ones. Sana all may jowa.
Anyway, mahal, isa pa lang yan. Isa pa lang yan sa baon ni Kim Chino about stress cleansing. But for now, balik na muna tayo sa Rockdakan Music at dito ka lang hanggang 9 p.m. pa ako. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!